mga kapsat. So tayo magluto ng saan nga ba nakarating ang aming 100, almost 150 pesos. Diba? So ito lang manok mga 80 pesos. Silang naman ang medyo nagpamahal. Ang sibuyas 10 pesos, ang bawang 10 pesos, so 100 na. So ito is 30 pesos. So 10 at ang asyuete 150 peso meal na, ang sarap na. Good for 5 na po. Let's get started. Buksan na natin ng mahiwagang kawali. Ay, kalan. So, ayun na po ang ating bawang sibuyas at ang ating luya. So, anayin na natin ng luya. Sibuyas. Mga guys, pag medyo golden brown ng ating mga magkumare, we can add chicken. Ito po nga pala ina-marinate sa toyo mansi, guys. So yun po, add lang natin yun ang mga chicken. Kahit konti lang yan ay lalasa po yan. So medyo pag-browning na po natin. Ito po ay chicken broth. Kaya yan ay mabilis maluto. Ayan na guys. So, lagyan lang natin siya ng konting patis. Para maglasa. So, sasangkotsahin pa rin po natin siya. Ating manok, lagyan na po natin siya ng konting butter. Masarap po siya yung medyo napapa-atching ka. Ano yan? So, ayan, medyo okay na yung ating chicken breast. Add na natin ang ating liver. Guys, pagka-add po natin ng liver, nasa sa inyo na po kung ganong karaming sabaw ang gusto nyo. So, lagyan lamang po natin sa konti. Madali lang po magbag. Guys, habang pinapakuluan, add na tayo ng konting betchin. Konti lang, guys. Lahat kasi ng sobra, dun po hindi magiging masarap. Ayun na nga guys. So, pakuluan lang po natin yung water. Then ito po yung ating asyuete. Kasi medyo dry na bilhin natin asyuete. Kaya pinakulong po natin sa tubig at konting mantika. So, ayun na guys. So, ayun ang ating pinakulang asyuete. Meron pa po rito iba pag kulang. So, lagyan na po natin siyang mahiwagang kulay. Hindi lang po yan nagdadagdag ng mahiwagang kulay, nagdadagdag din po yan ang lasa ng ating buhay. Guys, pagkakulo, we can add yung pinakasotanghon na para mabilis po siyang maluto, guys. Yan na nga guys, pag naluto na po yung pinakasotang humis, aalis na po yan. Promise. Ayun na nga
guys, after a few minutes later, ayun na po ang ating sotanghon. Hindi na po tayo maglagay ng gulay. We can add ito po ang pampasarap, diba?